Hi guys! Dumating na yung in-order namin from Shopee. Tara, open na natin. Ay, may gunting pala. Sorry. Kaya sisirain ko pa rin. Mas masarap yung feeding niya. Tada! So, ito yung favorite namin dito. Yung, ang tawag dito? Bubble wrap. Sirain ko na. Eh, yung nagupit ko yung So, yan, ang daming tape. So, ayaw pabuksan sa amin. Ito kasi dapat i-gilid. Yan. Sorry naman. Eh, kasi ayaw sirain tayong bubble wrap. Oy, may free. Uy, ang galing. Free. May free siya. Ano pinaya tayo? Ito tripod, hello. Ito? Igaganon lang? Katulad nun, no? Ay, wala na yung screw. Naka-screw pala to. May screw. So, yun, since magpapalawan kami, order kami ng tripod. Tawag si tripod naman. Ayan eh. Kasi diba may gorilla tripod, tapos yan may... Actually, nakalimutan ko na, guys. Pero tripod siya. Yun, tripod siya. Yan. Para magamit namin for our Palawan trip. So, ano maganda dyan? Bakit yan in-order mo? Kasi siya, na tutupi-tupi. Yan. So, pwede namin isabit kung saan-saan. Ganda. Yan. Nakalimutan ko anong tawag dyan, guys. Comment down below kung ano nga pala yan. Parang ganito siya. Kunwari, ay, ganun. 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 Kakapitan siya. Diba? Kapit lang, bes. Hindi marunong. Hindi pa ako marunong. Oh, yan. Tapos, may free kami na Pero pag in-order mo doon sa seller. ito lang, walang Oo. ganito. Okay. Binigyan kami. Pero, mukhang mas maganda yung sa amin Yun nga talaga. yung tinatanong ko kanina kasi parang hindi maganda yung pagkakain. Eh, syempre free lang. Free. So, yun. Mukhang okay naman siya. Yan. Kalimutan ko ang tawag dyan. Octopus pad ba? Octopus yata ito eh. Oo, octopus yata. Octopus tripod. May ikot. Ito. Ikot din. Tapos ito. Ito. Ay, saan ito? Naiikot ito. Kita ba mo na? Naiikot ito. Ito yan eh. Galing mo. Learn! Eh, kasi ikaw naman kasi gagamit niya, hindi naman ako. Ako gamit ito kasi ayoko na ng gorilla Pad namin. pod kasi natatanggal yung mga bilog-bilog. Nasisira. Ay, gorilla pad ba tawag? Oo. I think so. Okay. Okay. Yun. Tapos, may isa pa kaming in-order. Ito. Open natin. Tada! Ring light. Para pag gabi, maliwanag pa rin. Katulad ngayon, wala kaming ring light. So, feeling namin madilim itong video na to. Kaya binili namin. So, yung laman ng box, may kasama rin siyang tripod. Dami ko ng tripod. Saka may libre ring monopod. Talaga? Free to? Oh, kasama din sa kahon eh. Galing. Yun. Test natin siya ngayon. Tingnan natin.
Tingnan natin kung working. Check natin. Extra monopod. Lagyan na. Lalagay na lang namin dun sa description kung magkano yung bili namin. Kasi, kalimutan ko. You know. Yan, try natin. Okay. Kabit natin. Paano ba to? Ay, USB pala to. Saan natin ito sasaksa? Ayun doon sa Dito, wait. saksakan natin. So, yun. Ang tawag dito? Ring light. Mini ring light lang siya. Mini ring light lang siya, guys. Hindi siya katulad ng mga matataas. Pero, pwede siguro ikabit to sa no? Sa mga... Pwede. Kasi Yung malaki meron natin siya try. dito. Try. Let's try. Let's try to sumabog. Ito na. Meron siyang buttons. Ano to? On, off. Ano itong... may panghina ng light. May plus sign. Saksak mo para malaman natin. Okay. Sabi ko nga. Yan. So, on mo siya. So, on. Uy! Ayan! Para kami nasa langit. Tapos hinaan mo. Sige pa. Nakita tuloy yung pores ko. Ang galing. Humihina. Ayan. So, Yan na Pahina yung ng pahina. pinakamahina niya. Yan na. Yun. Nakikita nyo naman yung difference siguro. Yan na yung pinakamahina niya. Tapos, lakasan mo. Ito yung pinakamalakas. So, yun. Maliwanag mo. Kinukuha kami ng langit. So, yun. Maganda naman. In fairness. Mura lang bili namin dito. I think. I forgot. Wala ba dito? Wala eh. Nakalimutan ko na, guys. Sorry. Ilalagay na lang namin sa description kung magkano yung bili namin dito. Pero, in fairness, okay naman siya. Okay naman siya. Sana tumagal. Sana lang yon tumagal. Kasi mura lang siya talaga. Bali, nagastos lang. Ayan, naglagay na ako ilaw. Working naman siya. Umiwanag naman kami yata. Lumiwanag mo na. Yun. Nagastos namin dito sa dalawang item na to. Itong ring light, saka itong pod ay less than 600 lang yata. Basta yon, lalagay ko na lang sa description kung magkano. Kasi, actually, last week pa to dumating. Ngayon lang namin binuksan. Kaya nakalimutan ko na kung magkano. Pero ano lang siya, next day delivery. Oo, mabilis naman na-deliver. Nung in-order namin siya, the following day, na-receive na namin. Kaso lang, hindi namin na-open agad. Kasi, kinda busy. Chos. Pero okay naman siya. Kasi nga may kasama na siyang stand, Okay na siya. Pwede pa rin i-adjust yung stand kasi masyado siyang Oo. Pwede mo naman siyang itaas, yan, So, wow! hindi pala. Hindi kasi pantay. Ay, sorry. Ayan. Pantayin dapat. Yan, ganyan. Yon. Tapos, nagagalaw-galaw rin to. Ayan, May direction kung saan mo gustong itapat yung ilaw. So, overall, okay naman siya. Ano siya? Bang for the buck. Yeah. Mura siya. Affordable. Basta sulat na lang namin doon sa description kung magkano namin nabili. Para if ever, na-need nyo rin, vlogging. Vlogging is life. Ganda rin siya sa mga mini events, sa mga parties, birthday parties, gano'n. Oo. Yun lang. Kailangan nyo ng kasi wala siya talagang yung saksakan. Kasi USB lang yung kasama. Yun lang yung kasama sa box, yung USB. Tapos wala rin nakasulat or anything. Basta box lang siya.
So, yun. Oh, para sa ganun pala yan. Mm. Okay. So, sana nagustuhan nyo yung unboxing namin ngayon. Don't forget to like, subscribe. See you. Bye. Bye. We're back. Hindi mo pala end. May bago kami na-discover dun sa ring light. 4 na buttons kasi to. Tinry ko lang yung 3. Meron pang isa. Ano yun? Warm. Oo. Yung light niya. Yan Ayan. siya. Warm yung light niya. Tapos, ito, yung Ito yung white yung Ito light yung, talaga. Ito yung pinaka brightest Oo, niya. White light. Pero pag ginawa mong warm, yan. Kanya magiging effect. Yan. Yan ang pinaka-warm na light. So, 3 siya. Oo, 3. So, tatlong klaseng light yung Yan. binibigay niya. Yon, warm siya, tapos white, saka medyo warm. Ito yung pinaka-warm. Oo. Dahil ito yung pinaka-warm. Parang white, medyo warm, saka pinaka-warm. Yon. Yan. So, ito. So, yon, additional lang na nalaman namin. Okay na. Bye na ulit. Bye!